Wow. Nandito po kami ngayon sa Surip. Surip Beach Resort. Wow. I'm tired. Oh my God! I'm scared. Scared. I'm so tired. Look at that water. Wow. It is. The lango. Ang ganda ng Surip pala. Nice water. A beautiful forest. Okay. This is my first time to visit here. Me too. I'm You too? Me too. Yeah. Matay nagtatay, matay ta. Wow. Matin na. Ang linaw ng ano? Ng pangalan nun? Water. Wow, so colorful. One day in your eyes. Dark. Okay, so dark. Ito po ang aming mission. Survivor Philippines. Survival Philippines. Ang mission. Survivor Philippines. Nakakot naman ito. Matapos. Tara, swimming na tayo. Swimming tayo? Pag-uwi natin, basang-basa tayo. Matutuyo na rin. Sali na tayo nung nakagolo pa. Oh, parang kuiba doon, oh. Ang ganda. Sige, mag-rest house. Wow, I like that. Equipment system tayo. Nakatakot. Hello! Hotel, saan ko mo ah? Saan yung bag mo? Baka kinuha na yun. Malaglag ka dyan. Oh. Kumaakyat ko yung dalawang kasama namin. Oh, nakahuli siya ng alimango. Piloto mo na. Ulawin natin. Ito po si Batman. So, ito po yung nahuli ni Mr. Gerald. Ang alimango ng... Ang alimango ng Surip. Ayun ba, kagaya. Yan po si Batman. Lumilipad. Ayun na, lilipad na. Tatalon na. Pagkikita niyo po. Kung nalaglag. Mahirap lumabas yan. Ang lalim. Palaglag ka dyan. Hello. Uy, mga alon. Mga foreigner po na naliligo doon. The mountain climb. Mountain climbing, si Ronald Morales. I'm scared.